Itong bahay po na ito, ang New York house model dito po sa Anyana. Napakaganda ng design. I love it. Kasi gustong-gusto ko yung may pagka... I'm a Capricorn and Year of the Tiger ako pinanganak. Ito, napakaganda oh. I love it. Yung may pagka-touch ba ng earth, gustong-gusto ko yun. So, nagustuhan ko yung design dito. Yung may mga kahoy-kahoy, I love it. So, ito po yung living area natin. Very nice space. Maaliwalas po yung design. Meron tayo dito napakalaking TV and then meron tayo dito shelves for the books. And over here is the dining area. Okay, we have a 6-seater rectangular table here. Rectangular dining table with wooden bowls. Halos mga bowls ko rin is mga kahoy kasi gustong-gusto ko yung kahoy. Yan o, very nice. Meron akong mga ganito, marami, pero mas maliit dito. Parang ganitong bahay yung gusto ko para sa akin. Okay, and then, this is our cooking area. So, nandito yung sink, and then electric stove, and then, meron pa ditong mga cabinets. Okay, very nice space, oh. And pangarap ko pong magkaroon ng cooking show or cooking channel para mapakita ko sa inyo yung aking mga niluluto kasi tumataba ako kasi mahilig po akong magluto and of course, syempre, kumain. So, very nice space magluto dito and then ref here and then ito yung kusina palabas, no? And the common toilet and bath is here. And so napapansin ko rin yung mga interior designers ng Anyana or ng Antel ay nilalagyan nila ng magandang space dito. May mga salamin pa doon para hindi mukhang masikip. So, pwede nyo gawin itong storage area. And then, aakyat tayo sa second floor para po makita ninyo. Oh, by the way, makalimutan ko, may kwarto pa dito. Ayun. Muntik nang makalimutan. Pero may kwarto po dito. Yung mga kamag-anak po ninyo or family po ninyo na ayaw nang umakyat. Example, yung may mga rayuma. Okay, so dito po. Paglabas nila dyan, entertainment area na po dyan kasi may TV dyan dahil yun yung sala. Or kung wala kayong ibang kasama na nangangailangan ng kwarto dito sa baba, i-convert nyo ito into your office or your entertainment room. Okay, going to the second floor para makita po ninyo. Okay, paakyat na tayo sa second floor. Okay, wow. Nandito yung common toilet and bath. Pwede nitong gawin sa bahay ha. Nagmumukhang mas malaki yung bahay. Tingnan nyo po itong side nito dito. Diba? Parang mas maluwag at mas mataas po yung bahay. Okay, and then, this is the first room. Ginawa itong office. Okay, but this can be the first bedroom. So, may sofa dito, may mga shelves dito, and of course, dito computer. Definitely computer yung lalagay dito. And the second room, naka-design pala to na may anak, okay? Kasi, meron ditong double deck. This is the master's bedroom. I like the size and it has its own toilet and bath here, oh. Very nice. Maganda pala pag merong ganito, oh. Kasi space saver siya. Maganda sigurong lagyan ng ganito yung kwarto ko. So, nandito yung cabinet para sa mga damit. Oh. Oh, meron siyang balcony. Oh my God! Muntik ko nang hindi mapakita po sa inyo. May balcony siya. Hi! May balcony siya. Para masilip nyo po yung labas. Kung kayo po ay lumaki at nagtatrabaho sa Metro Manila at sawang-sawa na kayo sa tall buildings, wala kayong makitang puno, ang naaamoy nyo po ay lagi pong smoke.
and ang gusto nyo ay a more quiet life, lumipat po kayo ng Cavite. Kasi po, Cavite ang pinakamalapit na pwede ninyong lipatan na marami pa pong inventory. So, this is a single home. Kaya po magandang bilhin nitong New York. So, yun po guys, nakita na natin yung 3 model houses po dito po sa Anyana. And I hope na gustuhan niyo yung mga bahay dito. For more information, I have my contact details po dito sa description nitong video. Kontakin niyo na lamang po ako. And also, tapos na po yung aking website. Type nyo lang dyan na lugto.com. And I hope you will test also my website and give me feedback kung okay yung pagkakagawa. And see you po in my next videos.